Upang mas mapalakas pa ang turismo sa siyudad San Fernando, kasama ngayong araw ang 3-day tourism exhibit na nagtatampok sa iba't ibang serbisyo at produkto na hindi lamang sa siyudad kundi sa buong Pampanga at mga karatig probinsya matatagpuan. Narito ang report ni Arluquier Motas ngayon. Hanap mo ba ay all local products na pang-export? Baka naman ang hinahanap mo, matatagpuan mo lang sa exhibit ng Siyudad San Fernando para sa kanilang Tourism Week. Siyempre po, our friends from the media, kasi tayo po kaya paabang and thank you so much for releasing the Iba't ibang mga exhibit mula sa mga bayan ng Pampanga at karatig probinsya ang makikita sa event, gaya ng mga hinabing bags at wallets at marami pang iba. Ang water lily handicrafts po ay ginagawa namin ng iba't ibang disenyo, sir, para po sa project ng Samaka, ng PWD, yung mga disabled po. Marami po silang talento, iba't ibang disenyo ng water lily ang ginagawa po namin. Siyempre, palalagpasin mo ba ang mga ipinagmamalaking kakanina ng food capital of the Philippines? This celebration is part of the World Tourism Day commemoration of the City Government of San Fernando. So we're calling it the San Fernando Tourism Weekend. But part of it is the Central Luzon Travel and Tourism Trade Fair. So it will be a 3-day event wherein every day we have activities, no? But the fair will stay for 3 days. Bukod pa rito, magkakaroon ng iba't ibang mga aktibidad sa lungsod, gaya ng Central Luzon Quiz Bee, Tourism Symposium, Star Awards for local hotels and resorts in San Fernando at Barangay Tourism Summit. Sinabi rin ni Pangilinan ang kahalagahan ng Tourism Week at ng exhibit para sa mga kabalen. This is one way in which we show how united the whole Central Luzon is, and also it's a good way to showcase ang iba't ibang mga makikita sa Central Luzon, hindi lamang sa San Fernando, no? Para yung mga Fernandinos at Kapampangans, makita nila kung ano ba yung mga ibang options nila or choices when they travel. So mas maganda kasi na mas makilala natin yung bayan natin at the same time yung karatig lalawigan natin dahil bahagi nga tayo ng Central Luzon region. Arluquier Motas, Central Luzon News.